Good day guys, it's another day, it's another material, it's another video. Welcome to MJ's Bonsai Vlog. Okay, welcome guys ulit sa ating MJ's Bonsai Vlog. Today pag-uusapan natin is another material na pwede nating i-propagate from cuttings, no? But before we proceed dito, shout out muna sa dalawang tao na pumunta dito kanina para kunin yung cuttings nila, no? Ewan ko, panunurin nila tong video na to kasi mabibisi sila pag propagate mamaya. But if you're watching this video, shout out lang sa baba, no? Sana itanim nyo kaagad yung mga cuttings ninyo at para naman mabuhay kaagad, and then para naman may wawiringan kayo in the months to come. Okay? Now, for today's video, ang pag-uusapan natin na material is ito, no? The Fukien Tea. Okay? So, this like bougainvillea medyo abundant sa buong Pilipinas, no? Okay? If you are living sa syudad, sa mga subdivisions, for example, merong ganito, no? Sa paligid ninyo, sigurado ako. Kasi ginagamit ito sa pagla-landscape, no? Okay? If you are living sa mga probinsya, now, I know familiar kayo sa mukha ng tanim na to, no? Sa dahon niya, no? Ito yung tsaang gubat sa atin, no? But this one, itong Fukien na to, itong Fukien tea na to is different from our tsaang gubat, ano? Okay? Pero, no, as an advice, no, kung kayo ay nasa sa probinsya, sa province, no, at malapit kayo sa mga ilog, one method para makapropagate kayo nito is to hunt, no, mag-hunt kayo ng nabubuhay na or buhay na tsaang gubat, no, na maganda yung galaw, and then pwede niyong i-graft ito doon sa nahukay ninyo or nabungkal ninyo na or na-hunt ninyo na tsaang gubat, no? So, characteristics niya, medyo sandy yung ano, parang sandpaper yung kanyang dahon pag mature, no? Maliliit yung dahon, dikit-dikit yung nodes. So, it's good for bonsai, no? Kasi one of the things na gusto natin at hinahabol natin pag nagbo-bonsai tayo is yung dahon ng material na ginagamit natin na gusto nating lumiit, no? And one way na malalaman natin na may possibility liliit yung mga dahon na materialis natin is yung nodes niya, no? Usually, plants na may kakayang medyo paiksiin yung nodes nila, kaya nilang magpaliit ng dahon. Okay? So, this is a buhay na na cuttings ng Fukien tea, okay? So, tinanim ko to, I think December, if I'm not mistaken. Okay? Now, may mga materialis ako dito na natanim ko na from cuttings and then nahunt ko na. Okay? So, ito yung goal natin, no? I'm trying to show you na pwede kang magtanim ng cuttings and then later on, you can hunt them para gawing bonsai material. Okay? And then from dito na tayo magtuturo noong wiring. Okay? Which is not basic, no? Intermediate na yun na knowledge. Okay? So, this one is also grown from cuttings. Okay? Our goal is to train, lalo na yung mga less fortunate among us na hindi maka-afford ng material, no, na yamadori, na pwede silang gumawa ng ganito, na parang yamadori din ang itsura, from cuttings. Okay? So yan, kaya tayo nagbe-basic bonsai vlog, no? At kaya tayo nagsisimula sa propagation. So, eto, this is a material na nakapasuna. Originally from cuttings na ganito. And then, tinubo sa ganito na paso, ginawa ng movement. Last year ko siya nilagay sa paso na ganito. And then, may initial layout na siya. This will be featured in one of my videos in my vlog. As I was saying kanina, no, itong Fukien tea, very abundant to, no? Mahahanap halos sa buong Pilipinas. And it's a good material. It's very cheap, pwede mo i-propagate ng cuttings. And it's available almost anywhere in the country, no? So, hindi mo na kailangan mag-invest, no, ng malaki.
Now, may tip ako dito for Fukien Tea. Pwede rin kayong, wag yun siya ang gubat na lokal sa probinsya. Yung Fukien Tea talaga, pwede siya, no? Pag may nakita kayo sa subdivision ninyo, may nakita kayong overgrown na Fukien Tea. Hanapin niyo yung mga sanga niya na may movement, kahit ganito kalalaki. Pwede niyo putulin, and then pwede niyo rin itanim, and eventually mabubuhay siya. Okay? Like this one. So, hindi lang siya gaano kalalaki. Okay? So, mga cuttings to na galing dito. And these are the cuttings that we are going to use, and I'm going to use dito sa video na to, no? Okay? So pwede ito siya, no? So ito yung Fukien Tea, no? I highly advise it sa mga baguang nagbo-bonsai, no? Pwede siyang gamitin as a bonsai material, no? And it's available almost everywhere in the Philippines. So sa pag-propagate, again, the same method. Okay? Hindi rin to sensitive na tanim pag tinatanim, no? Pencil size you can use, or pwede itong mga ganito na kalalaki na cuttings. The technique pag tatanim kayo ng medyo malalaki na cuttings, huwag niyong masyadong habaan, no? As much as possible, medyo maiksi. Okay? That way, hindi basta-basta na-dehydrate yung tanim, and there is a bigger chance na mabubuhay siya. Okay? Yan lang yung basic experience ko na pwedeng technique na gawin. No? But, for this video, papakita lang natin how to propagate. No? So again, this is the boring part. Kung napanood nyo lahat ng video, you have to cut. Siguro naman by this time na memorize na ninyo, no? Sana nanood. But for those na hindi nanonood, okay? If you are going to plant Fukien Tea, okay? Yung cuttings nyo huwag masyadong mahaba. Okay? 4 to 5 inches lang yung haba. I recommend you use pencil size, ganito, maliliit. But you can always use bigger sizes sa Fukien Tea, no? With of course, kung lalaki at lalaki yung size niya, medyo may risk na hindi siya mabubuhay. Ito, magandang gamitin to, no? Pang accent, no? Pwede rin to siya, no? So the technique is you remove the leaves before you plant, no? The cuttings. The idea is, the logic behind that is, once you plant the cuttings, kasi wala siyang ugat, may konting dehydration na mangyayari sa cuttings mismo. And the natural tendency ng tanim is ilalaglag niya yung dahon niya. So basically, it's pointless na mag-iwan ng dahon. So much better na lang, natanggalin mo na lang yung dahon para walang photosynthetic activity na mangyayari sa tanim. And then hindi basta-basta, no, madi-dehydrate yung cuttings mo. Okay? Okay. So slanting yung cut, or slanting your cut, or pwede rin you cut it this way and then you try to remove some part of the bark of the twig. Okay? Ganyan, malinis. The purpose of that is para mas malawak yung surface area ng cuttings na pwedeng magkaroon ng connection doon sa lupa kung saan siya tutubuan ng ugat. Okay? Dito posibleng tutubo yung mga ugat. Okay? So, same then dito. Okay, para sa mga hindi pa naka-experience magtanim ng cuttings, I advise na you use this one, no? Plastic cups. Okay? Use these plastic cups, transparent, para makita niyo yung ugat, no? It's part of the excitement. Yee! Nakikita niyo may ugat na tumutubo. Media, you use the soil mix, you use the river sand. Okay? Purpose ng river sand is porous siya, madali siya mag-drain, no? And then madali rin siya mag-absorb ng tubig. Okay? And then of course, because porous siya, may spaces in between, mas madali yung pagtubo ng ugat. Mas mabilis. And then you try to put holes, no? Please lagyan nyo ng butas yung plastic cup nyo. Okay? Now, huwag nyo itusok kaagad kasi iniwasan nating ma-damage dito.
what you do, butasan nyo muna. Okay? 1 to 2 inch, 2 inches, mas okay. And then, doon nyo palang ihulog yung cuttings ninyo. Okay? And then, i-compact dito sa gilid. Okay? So, hindi basta-basta na damage yung binalatan nyo na part ng cuttings ninyo. Okay? So, watering, you try to water in a week, Monday, Wednesday, Friday, Saturday, Sunday, medyo wala, and then Monday ulit. Do not water it every day kasi hindi niya naman kailangan talaga ng tubig pa. Kasi nga, walang dahon, walang photosynthetic activity na nangyayari dito, ano nangyayari doon. Okay? So, hindi niya kailangan ng tubig. Now, for Fukien Tea, pwedeng maramihan ang pagtanim. Kaya dito, meron ako 4. Mas marami pa sa 4 yung tinanim ko. 4 lang yung nabuhay. Okay? Pwede nyo rin gawin yan. Okay? So, butas. Tanim ng cutting. Compact. Okay? So, for bigger cuttings, kaya nito. Okay. You remove the branches na may leaves. Try to make it short. Okay. This one. Tigas. So, ganito. Peel the sides. Try to peel the sides of the cuttings. Ingat, baka masugat. Okay? Yun din yung gawin niyo sa isang cutting. Okay? And then, butasan nyo. Okay? To be safe, kung gusto niyo na talagang, kung gusto niyo siguradong mabuhay, no? Either you spray diethane or sausaw nyo sa diethane na nalagyan ng tubig, no? Para may fungicide siya before nyo itanim. Okay? Yan. And then, press. I-press that. Okay? Para maging compact siya. Then, ito rin yung gawin nyo dito. And then, ilagay dito yung cuttings. Okay? Slanting na natin konti. Press. Okay? So, yan. No? So, meron ka lang 3 cuttings na posibleng mabuhay. No? And itong cuttings na to, pwede mong gamitin later on as a bonsai material. So, we are still in the propagation process. Okay, this material, gagawin natin to sa videos natin later on. This one, gagawin din natin to. Okay? These are all from cuttings na material. So, yun lang for this video. Fukien Tea guys, available siya sa paligid. No? Just make sure to ask permission pag nangunguha kayo ng mga cuttings o mga halaman sa paligid ninyo, no? Lalo na ngayong quarantine time, no? Kasi medyo baka mainit yung ulo ng mga tao, no? Mapagalitan kayo. Okay? So, that's it for today. Enjoy your bonsai journey, one bonsai at a time. Salamat!